Sugatan ang isang jeepney driver sa Rizal matapos umanong saksakin ng kanyang pasahero. Ang suspect aminadong hindi nagbayad ng pamasahe pero itinanggi ang pananaksak. Balita natin ni EJ Gomez. Sa kulungan ang bagsak ng 27 anyos na lalaking ito matapos manaksak umano ng isang jeepney driver na sumita sa kanya dahil sa hindi pagbabayad ng pamasahe. Ayon sa pulisya, nangyari ang insidente sa Barangay Santo Domingo Cainta Rizal nitong Sabado, September 7, 2024. So, itong suspect ay uh, bumaba sa isang jeep na hindi nagbayad ng pamasahe. At uh, napansin siya ng driver and then bumabarin driver at siya ay uh, sinita. And then uh, nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo at bumunot ng uh, balisong itong ating suspect na isinaksak nga sa ating biktima na jeepney driver. Nagtamo ng sugat sa kanyang kanang braso ang 50-anyos na jeepney driver. Ayon sa pulisya, napagkamalan pang hold-upper na mga pasahero ang sospek. Kaya sa gitna ng pagtatalo ng driver at sospek, nagbabaan ang ibang pasahero at humingi ng tulong sa mga nagpapatrolyang pulis. No? Yung mga pasahero na natatakot sa kanya, kasi nga uh, medyo malikot ang galaw niya, mga mata niya malikot. So pinagdududahan siya na kala mangu-hold up. Ayon naman sa sospek na si Alias Ray pauwi na siya galing sa inuman sa kanilang trabaho bilang construction worker. Lasing daw siya at nagkamali ng sinakyang jeep. Ang time na po na yun, wallet ko po ay hindi ko po alam kung saan po napunta o ano po, di po ako nakapagbayad po. Ngayon, sinisingit po ako, sabi ko po, pasensya na po kasi wala po akong may babayag. Nang hindi raw tumigil sa paninita ang driver, tumakbo raw ang sospek. Sa sobrang takot ko po, nanakbo po ulit ako. Nagtago po ako ng mga isang oras po, tapos dumantad po ulit ako, nakapagpalit po ako ng damit. Hindi raw totoong hold dapper siya at hindi rin daw siya ang nanaksak. Baka natakot lang po siya kasi nilasing po ako. Aminado po ako doon pero wala po talaga akong gawang kalukuhan. Wala din po akong dalambalisong kahit, ano, kahit anong kalasing pananaksak po, wala po talaga akong dalambalisong pero nang siya ay arestuhin, nakumpis ka sa kanya ang isang patalim. Itinanggi ito ng sospek ng ating makapanayam. Dati na raw nasangkot sa ilang krimen ang sospek sa Cainta Rizal ayon sa pulisya. Yung sospek natin ay nung siya ay minor pa lamang, uh, involved na siya sa mga ano, pagnanakaw ng mga kuryente dito sa bayan ng Cainta. So labas-masok din siya sa DSWD and then itong uh, nasa wastong edad na siya, Uh, patuloy pa rin yung kanyang ano, ginagawang uh, illegal activities na pagnanakaw. Sa kaintang municipal police station, nakaditi ng sospek na nahaharap sa kasong attempted homicide at illegal possession of bladed, pointed or blunt weapons. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.